Di naman sa pinipilit ko na maging tayo. Ilang taon na kitang nagugustuhan, muntik na rin ang mapaamin ang tuluyan. Panay papansin, di mo papansin ang aking pagtingin. Ba't ka sa iba tumitingin? Awan o daan, pero may pumipigil pa sa'kin. Takot ata akong madedma mo lang din. Di naman sa pinipilit ko na maging tayo. Wala nga bang pag-asa sa iyo pa lang? Ako nagkaganto, eh di wag kung wala. Eh di hindi na rin ako papayag na maging kayo ng natitipuhan mo. Panay parinig, di mo ba narinig ang ibig kong sabihin? Ikaw lang ang aking iniibig. Ilang beses na akong umasa sa'yo, ngunit imbis mainis, di ko na lang natiis na kiligin sa'yo. Awan o daan, pero may pumipigil pa sa'kin. Takot ata akong madedma mo lang din. Di naman sa pinipilit ko na maging tayo. Wala nga bang pag-asa sa iyo pa lang? Ako nagkaganto, eh di wag kung wala. Eh di hindi na rin ako papayag na maging kayo ng natitipuhan mo. Awan o daan, ngunit na aamin o nangunyan. Bahala na kung madedma na naman. Di naman sa pinipilit ko na maging tayo. Wala nga bang pag-asa sa iyo pa lang? Ako nagkaganto, eh di wag kung wala. Eh di hindi na rin ako papayag na maging kayo ng natitipuhan
Grabe. And that was Diwata performing Di Naman. You got it right, mga broski, like super legit and all. Live na live tayo ngayong hapon at 2 oragon ang mapapanood ninyo dito sa ating live. Syempre mga kabisyo, wag na natin patagalin pa. Love Radio presents ang isang Bicolana superstar. Please all welcome Diwata. Hello! Marahay na Hi. hapon! Marhay na hapon, Diwata, broski, whatever it is. Naku, na-miss kita. Ako rin! Patouch nga. Totoo, Hala, totoo na siya. Totoo. Ikaw Oo. din, totoo ka rin. Totoo, di ba? Nag-chat ako sa kanya. Mm. Sabi ko, kasi nasan siya? Oo. Kasi miss ko na siya. Totoo yan. When was the last time na magkasama pa tayo? TED Talk. Oo, sa Sorsogon pa yun. Tapos ngayon, iba-iba na yung mga nakakasama mo, di ba? At ngayon, dati Yes. nakikita lang kita sa internet. Ngayon sa billboard, nakikita na kita. Pak! Very Latina ka dyan. Very Latina ka dyan. Oy, pero napansin ko sa bawat pagbalik, pagbisita mo dito sa paborito mong estasyon, ang Love Yes. Radio, napaka-drastic ng changes ng hair color mo. Para ka lang may makeup transition. Tinatalo mo pa Filter ako. lang to. Filter lang oh ba my yan? God, ay, hindi ko. Naka-on. Oh my diba? God. Napaka-drastic from medyo palaban, tapos ngayon palatina na naman. Di ba? Si Napaka-drastic. Sadness ako dyan. O, si Sadness. Naka-white. Oo, pero ngayon at least legit na Diwata ka na dyan. Ay, Diba? Pak. Sabi nga nila, pag nagmo-move on daw, dinadaan na lang daw sa buhok. Diba? Naniniwala ka ba dun? Hala, totoo! Hindi. Bored lang ako. Bored ka lang? Oo. Nagmo-move on ka ba talaga? Hoy, wala naman na dahilan para mag-move on. Sa bagay. Oo. So, ibig sabihin, hindi ka naniniwala doon na kapag drastic yung color ng hair or pabago-bago. Nagpapasikat. So, wala lang yan. Expression. Oo, expression. Kasi boring ang buhay pag walang ganap sa buhay ko rin. Tama, 'di ba? Let's color ourselves, 'di ba? Tama. Pero kung di mo na itatanong, na-stalk ka na namin. Na-stalk na kita sa Stalker Insta. pala. Oo, sa Instagram. Nakita ko na may recent trip ka sa Hong Kong Disneyland, you know? Yes. And napaka-familiar nung mga nakasama mo doon. Pero bago 'yun, sino ba yung mga kasama mo doon? Si Mickey Mouse. Si Mickey Mouse? Hindi. Kasama ko doon. Oh, wow. May picture. Ayan. Ayan. Oh. Kasama ko si Mama Sony, si Miss Ross, si Stel from SB19, and syempre yung Wait, sino? Si Stel. Si Stel, grabe ka na Yes. talaga. And si ayan. Justin. And syempre si Alex Bruce din kasama din namin dyan. And syempre yung kakolab ko sa new single ko, si Justin. Yan. And shoutout din kay Cholo na kasama din namin sa photo na yun. nakakakilig Yan, nag-celebrate naman. kami dun sa sa parang restaurant dun sa Oo. hotel na tinayan namin sa Disney. Tapos may pa-cake sila. Congratulations sa 10 mga release. Grabe ka. Iba ka na talaga, Ala. Diwata. Hindi na kita ma-reach. Layo mo kasi. Hindi na kita ma-reach. Pero kumusta yung naging travel ninyo doon? Are you like, kinakabahan ba? Diba? Kasi for sure, first time mo silang makasama. Diba? Si Justin yung parang second time. Pero syempre, first time ko siyang makasama kapag jam kaming dalawa. Like, getting to know him din sa trip na yon. Kaya sobrang exciting pero syempre kinakabahan kasi yung last time namin na nag-meet is yung gig namin sa Cozy Cove. Gumawa lang kami ng content, hindi rin kami nakapag-usap masyado. Oo. Pero ngayon talaga Ito na. sobrang nakilala ko rin siya Oo. sa trip. Alam mo, tatapatan ko si Justin dyan. Iimbitahan din kita sa Star City. Diba? Para makapag-usap Diba? tayo dyan. Diba? From Hong Kong to Star City. Why not? Diba Pilipinas muna tayo magsimula? Tama, diba? Ano, G ka ba dyan? G ako. G ako sa mamaya. mga rides. Mamaya. G tayo Mamaya dyan, na ha? agad. Oy, pero music-wise naman, bilang ikaw napakagaling talaga na storyteller through music, ano yung main ingredient sa pagkakaroon ng isang makapagdamdamin? Ano yan? Makapagdamdamin na kanta. Ay, diba? Makapagdamdamin or like nakakangibrahaw in Bicol. Nakagrabo. Nakakagirabo, nakakabublay. Yan, Yes. nakanta. Siguro, dahil Bicolano tayo, dapat yung ingredient may spice, may labuyo. May labuyo ganun. dapat. Parang, siya,
pagkain mo may something nakakaiba na may mafe-feel ka. Or like mapapauro-uro or ungol ka. Yan. Yes. Diba? Kasi kapag napapaungol ka, ibig sabihin nito, you're in the moment. Tama. Diba? If you eat food, wow, diba? Oh, yeah, Napapaganon ka yeah. talaga. So not necessarily dapat may karelasyon ka para makabuo Yes, ka ng hindi ganitong naman, hindi kwento. naman ganun. Like, pwedeng kwento ng iba, pwedeng experience ng iba, pwedeng mga napapanood mo, Pwede, ganun. no? I can't Yes. wait. Nagawan mo rin ako ng kwento soon. Through your Fake music. news. Pero ito, magkaroon muna tayo ng icebreaker. Itong icebreaker na to, ang tawag dito ay Lullaby. Lullaby. Basic ang lang ito. witty nyo dun. Syempre, mga digital namin dito, matatalino talaga. Pop Diba? line. Pero basic lang to, Diwata, yung laro Oh my natin. God. Dahil nga ang iyong latest single ay children's song, turn to super masyakit na kanta, i-challenge ka namin na i-convert mo rin yung mga kanta nga mabubunot Oh my mo, God. ilalagay namin dyan sa screen into a very emotional song. Yan. Nakaka-pressure naman to. Kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba? Diba sabi mo, hindi mo kailangan ng karelasyon for that. Ngayon, eto. Meron akong tatlong songs, tatlo dito, tapos i-convert mo lang siya. Kahit yung one-liner lang na yun into a Okay. very Oh my God. nakakaiyak na song. Alright, G? Wala naman pa akong choice. Wala kang choice. Alam ko naman umalis ako dito bigla. Oo. Oh my Ito God. mga kabisyong online, i-rate natin si Diwata dito. Pwede- Diyan tayo sa comment section. Oh my God, may pa-rate pa. Oo, parate tayo dyan. Alam Una, na- Bahay Kubo. Let's go! Pwede bang mag-isip? Magta-type ako, ganun. Pwede. Para nakakahiya naman pag nagkakamali ako, pag magkamali ako. Ita-type ko lang siya, okay. So, meron pang phone. Ayan, oo. Ready ako mag-type. Kasi dito pa ako nagsusulat ng songs, yun lang. Wow! So, agad-agad pala kahit dyan lang sa Ano phone mo natin? nakakapagsulat ka. Yes, sa notes. Marami ako ditong mga Oh, sige, eme. I can't wait. Eto, Bahay Kubo. Guys, mag-antay kayo mga 1 hour. mga 10 years. 10 years. Yan. 10 mga taon. Yan. Ay, diba? bak nasama ko pa Gusto mo yun. simulan ko, Bahay Kubo? O, Ay, ikaw ganito. para. Sige, go. Bahay Kubo. Oh, yeah. Ay, sige, habang Kahit nag-ano ka. Munti. Ganun lang, 'di ba? Ikaw, kaya mo ba 'yon, Diwata? Naku, kailangan ma-enchant mo ako sa ganyan, ha? Nakaka-pressure. Okay, cut na daw. Ito. Ayan. Ano lang, maikli lang to, Okay, go. Hala. Wait lang. Oh. Hala. Oh, dito hawakan ba ko tuloy? yan. Hindi, okay na po. Dito na po. Oh, sige. G na po to. Everybody, dito mo. Nag-concert. Ba. Ito, natatawa. O, ito na. Let's go. Bahay. Ay, kubo. Mababa. Ito na. Bahay. Ito na. G na to, promise, guys. Ito na talaga. Bahay kubo kahit munti ang tahanan dati ay puno ng ngiti, ngayon ay napalibot tanan ng dalamhati. Ano pa yan? Nakakainis naman. Yung tracing pero trinay ko naman para ayun. Ang galing. Thank you. Oh, ito. Another one. Oh my God. Ako ay may lobo. Yan. Ba't naman ganun? Oo. Nakaka-pressure. Diba yan yung parang ako ay may lobo. I gets. Lumipad Ay, sa madali lang langit. yan. Madali lang yan. Ah, Madali oo. lang. Ito na. Naku, nakakaiyak naman yun. Yung una, ito kaya. Tingnan natin kung maiiyak Madali lang tayo. yan. Kasi, ano lang, isang line lang babaguhin natin doon. Makaisip. Madali ako makaisip dyan sa mind. Okay. Paano ba yun? Ako ay may lobo, lumipad sa langit. One more. Ako ay may lobo, lumipad sa langit. Di ko na nakita
kapiling na ng iba. Ay. Walk out na. Grabe, pure talent ito. Pure talent ito, mga kabisyo. Ay nako, tinotonohan niya. Siya din nagsusulat nito. Pinapatunayan niya talaga na storyteller siya. Ito, last na to. Final. Oh my God, meron pa! Meron pa. Twinkle, twinkle, little star. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. 'Di ba? Ba't ganun? Ang saya-saya ng mga kantang yan. Tapos Pinapalungkot natin. Oo, pinapalungkot natin. Wala lumalaki na tayo. Yun yung reality. Oh, sa bagay, ang daming nagbabago. Alright. Naku, parang ito na. Ay ito lang. Gusto ko iba naman. Ito. Galing, no? Parang nag-experiment ka lang, tapos yun na yun. Ito. Oh my God. Ting, twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Drifting further, cold and far, while you leave me with a scar. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder where you are. Ay, akala ko ba fun-fun lang itong interview na to? Grabe. No doubt. Kaya pala tinawag kang Diwata kasi parang sa Bicol kasi nagkakaralandian or parang pinaglalaruan mo yung damdamin namin through your songs. Yes. Galing mo, pure talent. 'Di ba? Pero pag-usapan naman natin yung latest single mong Yay! Sampung Mga Daliri. Very exciting. Considering na ito ay isang nursery rhyme katulad ng mga ginawa natin kanina, paano ka nakahugot dito na pwede mo pala itong gawing isang heartbreak song? Nursery rhyme to heartbreak song? Yes. Paano? Quick story time. Ano siya? Online classes pa nun. Tapos may friend, nasa bahay ako ng friend ko nun. Tapos nag-online class siya. Nakikinig lang ako sa lesson nila. Okay. Tapos yung lesson nila, yung subject na yun is film class siya. Ooh. Tapos yung lesson na yun, di ba, nakikinig ako ng class ng iba pero yung class ko hindi ako nakikinig. Oo. Ganun talaga tayo. Yeah. As a chismosa. So, ayun, nakikinig ako. Tapos yung topic nila nun is tungkol sa paggawa ng story paggawa ng isang kakaibang story gamit ang mga nursery rhymes, mga children's songs. Tapos yung example nila yun na yung London Bridge is falling down, tragic pala yung story niya. Parang, yun yung parang example nila nun. Tapos meron yung tutubi, wanna be a tutubi no walang tinatagong bato. Tapos may bato pala. Pero wala yun. Tapos, ayun, naisip ko, oh my God, what if gawa rin ako ng song na based siya sa nursery rhymes. Tapos nakita ko nun, may mga iba pa palang artist na gumagawa. And doon ko rin na, mas na-push akong gumawa ng song nung narinig ko rin yung song ni Arthur Miguel na Leron. Yun naman, yung Leron Sinta. naman. Yes. So, Oh, yun. super nice. Ito pala talaga sarili mong karanasan, kaya naisulat mo to. Yes. No, the story behind every songs na ginagawa mo talaga very exciting. Yan talaga yung gustong-gusto kong nalalaman. Diba? And Yes. sabi mo, narinig ko lang na unfinished track mo raw yung Sampung Mga Daliri. Tama ba yun? Unfinished. 2023. Oh, okay. Pero paano mo siya ni remaster para makuha mo yung exact vision sa kantang ito? Because I know there's a lot of revisions. Yes. Diba? Ang dami actually. Like yung, kung mapapanood nyo yung TikTok video ko nung 2023, ibang-iba yung chords, ibang-iba yung Right. lyrics nung At kanta. yung buhok. At ng buhok. Tama. At ang quality ng video. Correct. Tapos, hanggang sa na-meet ko si Justin and sabi ko, okay, tatapusin ko na tong kantang to. Tapos, syempre, pinakinggan ko rin yung songs ni Justin. Yeah. Para mas kuha ko rin kung ano yung gusto niyang vibe and kung
sasakto ba yung boses namin together. So, ayun, isa sa dahilan kung ba't ko rin natapos yung song. Oh, 'di ba? Getting inspiration sa mga co-artist mo. Yes. 'Di ba? And I think that's the essence talaga of collaboration. 'Di ba? Hindi lang yung nakikipag-collaborate ka, but you get also inspiration Yes. with them sa craft na ginagawa nila. Tama. Oh, alam mo, napakinggan namin na folksy and enchanting yung tunog ng single mo. Nag-contribute ba ang overall sound nito? Or nag-contribute ba ang overall sound na ito sa mga dahilan ng pagpili mo kay Justin for this song? Sorry, binabasa ko talaga siya kasi ayokong may ma-miss out na word. Yes. Diba? Kasi syempre si Justin, kung mapapakinggan rin natin yung songs niya, very enchanting. Totoo yan. Kaya napili ko rin siya as a collab artist dito sa kantang to. Kaya ginawa rin namin siyang enchanting. And may isang song din kami na pareho naming favorite na isa sa inspo nito, yung Bloom ng The Paper Kites. Oh. In the morning when I wake. Yun Right. siya. Favorite niya yun. Abisyo, i-take note nyo na para favorite nyo na rin. Diba? Diba? Pakinggan nyo na rin. Yes. Totoo. Pero, kumusta? Paano si Justin bilang katrabaho dito? Sobrang fun niya kasama. Like, nung Cozy Cove pa lang, nauna naming pag-meet, diba, gumawa kami ng content doon. Tapos sabi ko, oh my God, ka-wavelength ko siya, mga ka-close ko to. Kahit di ko sure kung, kasi syempre, diba, alam naman natin pag may mga tao, like mga famous personalities, parang nakaka-intimidate din sila Correct. sa una. Pero siya talaga, total opposite talaga siya. As in, like, parehas kami ng humor. Oo. Mga diba? squabby, mga Oo, A. let's go sa maasim. Yan, diba? Pero hindi siya maasim. Ay, hindi ba maasim? Oo, diba? Humor. The humor. The humor. Pero sobrang kalog niya. And syempre, nakasama ko rin siya kasi nung music video na shoot namin. Kaya, dun masala kaming naging close din sa pag-shoot ng music video. Marami akong nalaman tungkol sa kanya rin. Like, artist siya. Tapos marami kaming similarities din sa mga gusto namin gawin. Like hobbies. Hindi lang yung buhok. Hindi lang hindi yung lang buhok, talaga. hindi. I love that, no? Napaka humble, creative, Super. and at the same time, male version daw ni Diwata si Justin. And according Naman. and according sa research ng mga researchers namin dito, yung Diwata series daw or part pala ito ng Diwata series mo na magkaibigan. Ang sakit naman nun. 'Di ba? Magkaibigan or magkaibigan? Magkaibigan. Ano yung plot or anong plot ang iniikutan nitong series na to? So, series siya ng mga kanta ko dati na nagko-connect-connect siya hanggang sa 10 mga daliri. So, una natin ay ang Santiguar. Santiguar. Yun yung pagkakaroon ng crush. Okay. Tapos, yung pauwi ko sa crush mo yun or papunta ka sa crush mo yun. Tapos, yung sunod padabata ka, magko-confess ka na ng love Ayan na. para sa kanya. Okay. Hanggang sa di naman na ma-reject siya. Na-reject ka. Because that's part of life. Yes. No? Tapos, ayun, 10 mga daliri. Doon na yung maiiwan ka and gusto mong mag-move on sa kanya. Wow. 'Di ba? Period. Such a storyteller. So, hindi lang pala dapat yung isang kanta mo, yung pakinggan namin, Yes, the rest. the At rest. dapat in order. Yes. Yan, para ma-feel talaga Actually, namin. kung mapapanood niyo yung live performance na yon, sa unang part talaga may mga connection siya. Like, sa unang part may magsisantiguar, tas hanggang sa paalis siya doon sa susunod naman na video na pauwi. Hanggang sa pupunta siya sa Padaba, tapos magnanak siya sa door. Right. Tapos andun na yung magko-confess siya, magbibigay siya ng letter. Parang may bit-bit na letter din kasi hanggang sa di naman. Wow. So, Flawlessly ayan. interconnected to each other. Oh, English at Pak! least. Diba? Latin, very Latin. Pero anong maibibigay mong payo or advice sa mga taong tulad ko? Hindi, joke lang. Tulad ng iba, nakakaranas ng hirap sa pag-move on at sa pagprosesong may isang taong nawala na sa buhay nila. Oh, alam nyo, ang masasabi ko lang ay darating din yung panahon na
hindi mo siya makakalimutan, pero masasanay ka na lang sa katotohanan ng wala na siya. Ganon. Sakit naman Pero nun. darating pa rin yung araw na yon. Hindi lang ngayon. Parang ano ba, fake it till you make it. Yan, oo. Kumbaga nandyan lang talaga yung sakit, masasanay ka na lang talaga na, okay, nandito pala siya and that's part of, my Life. journey. And yes, Diba? journey mo rin yun. Feels like a warm hug. Alright. And, Diwata, alam ko napaka-busy mo. Saan namin makikita yung billboard mo? Diba? Sabi nila sa Guadalupe Sa daw. Guada. O Yes. sige, pupunta ako dyan, magpapapicture kami dyan, ha? Ba't di na lang sa akin? Pwede. Siyempre, magti-TikTok pa tayo right after Yes, this. let's Pero go. saan ka namin pwedeng mapakinggan yung mga single mo, yan yung mga latest collaborations mo, and also saan ka namin pwedeng i-chismis sa social media, saan ka namin pwedeng i-follow mga events, releases? Yeah, so you can follow me on my social media accounts. It's at ako ay Diwata. Yung Diwata ay DWTA. And sa YouTube, it's Diwata. Sa iba't ibang streaming platforms, it's Diwata. And also, my upcoming EP ako mamaya ng gabi, mamaya 12 midnight. It's Kamay Mo'y Nasa Na. So, Eto. Ay, di, joke lang. Ay, nagulat ako sa na. Biglang may kamay. So, ayun. Mamaya na siyang 12 midnight. May iba't iba siyang version ng 10 mga daliri. May reimagined, may solo, may acoustic, at kung ano ba. Nako, mga kabisyo, lalo na sa mga kabisyo nating Oragon dyan, patuloy nating suportahan si Diwata dahil katulad ni Diwata, proud na proud talaga siyang iwagayway ang pagiging Latina, pagiging magayon niya, like super legit and all. Speaking of promotion, I hope you were able also, Diwata, to download our official app. Oh, yes. Yan, ang Love Radio mobile app. Available na po yan sa Google Play and App Store para araw-araw, umulan or umaraw, kapiling ninyo ang mga paborito ninyong kabisyo DJs. At syempre, hindi lang yan. Sa 50th anniversary ng Love Radio Manila, this coming Feb 14, ay hinahanap na namin ang susunod. Yes, nauupo dito para maging kabisyo DJ. Kung ikaw ay lalaki, hot tulad ko, at ready mag-all out sa radyo, nako, abangan yung mga latest na detalyeng ipopost namin online at on air para sa pinakabagong search or pinakabagong DJ namin dito sa Love Radio Manila. Naku, kabisyo, wait ka namin ha. Pero ito na, I'm so excited. I'm pretty sure yung mga kabisyo din natin na mapakinggan yung pinakabagong magpapakilig, kukurot sa aming mga puso, and I can't wait na maging OST to ng Dear Love ng programa namin. Here's our very own Diwata performing 10 Mga Daliri. Sampung mga daliri, kamay mo'y nasa na, pagdilat ko, wala ka na, hawak na ng iba. Nandito na naman, umaasang makalimutan ang nakaraan. Heto pa rin ako, di kayang bigla kang pagkawalan. Di na bigla nang bumitaw. Sampung mga daliri, kamay mo'y nasa na, pagdilat ko, wala ka na, hawak na na iba.
Kamay mo'y nasa na pagdilat ko. Wala ka na, hawak na ng iba. Hindi na matiis ang puso na saktan sa iyong pag-alis. Pagbilang kong 10, kamay di nakakapit pa. Pagbilang kong 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 ang mga daliri, kamay mo'y nasa na pagdilat ko. Wala ka na, hawak na na. Iba, hawak na ng iba. Hawak na ng iba. Hawak na ng iba. Nandito na naman, umaasang Chosen the